Happy birthday, Jesus! Merry Christmas! So, nakanawad na gift. Ayan, itagamit sa akong anak, yung kasawa. So, akong gift opening tayo ngayon kay alas 12 naman. Ang Pasko ay sumap! Baby joke na kami. Testing, testing. Hello, excited, excited. Laban lang, te. Excited, excited. Kapang naman to. Malimahon na. Hello? Kanta na yan. On. Low bat. Walang battery. Gift ni JC. Unboxing siya ng hair. Ito na siya. Bye! Gift opening tayo ngayon kay alas 12 naman. Ayan. Wow! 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 Break! Yeah! Tadadang! Ang asawa no? May love ko itong usa. Okay lang yan. Ay? What? No choice. Yes. Pick kapu. Nailisan akong wow. Wow box. Love box. Ay. Nice. Wow. Let's ay na. Yes. Congratulations na naging pang-ilis akong slot na blit. Ay lang ipakita ang itsura kanang kana. Hoy. Tanawa lang brand. Calvin Klein. Calvin Klein. Calvin Klein. Calvin Klein. Calvin Klein. Calvin Klein. Calvin Klein daw, Calvin Klein. Joker, is in there na. Bird! Galing naman ang akong ano. Tapos na ito pa nga isa. Ikaw lang po ano. Vitamin. Grabe naman ang akong big. Wow! Ayan. Sinira ko na yung box para hindi na tayo. Wow, dami naman vitamin ito. Yeah. Ano ba yan? Ang higpit. Ayan. Isang paketeng vitamin at ang my favorite na prawn roll. Ayan. My favorite to. Alam nyo guys, mahal kayo itong prawn roll na to. Ano ko to? Ayan, vitamin A, B, C. Vitamin D. Multivitamin and multivitamin. Multivitamin. Pero ang pinakakusgan nito, kini prawn roll. One of my favorite. Thank you to my wife. I love you. I love you, my wife. I love you. Calvin Klein. At ang salamat na rin sa Calvin Klein, ang Calvin Klein. Ano pa? Ito Ano ba? napanalunan Ito ba yung mo sa napanalunan ko dun sa ano? Ito yung napanalunan ko sa... Ito ba yun? Ito yun, diba? Napanalunan ko sa raffle sa Christmas party namin. Buksan na natin. Dali lang! Dali, update up! Dali! Open! Wow! Wow! Dali, open na rin. Ayaw niya. Ako na mag-open. Meron akong magagamit na bagong tandadaran towel. Para kay JC to. Nice. So maraming salamat po sa aking mga sponsors, benefactors, okay Calvin Klein. Maraming salamat. Merry Christmas and a Happy New Year. Hopefully na maging masagana ang ating Pasko at maging maligo ang ating bagong tuig sa next week. Pila ka na ng duhala. Meron pa daw pahapon. Ito. Yung green ka itong green. Ano yung green? Yung isa. Sige ka na. Ito. Saan to galing? Sa office ko. Ito naman yan sa office ng asawa ko. Pwede ko alam. Pero ako na yung nag-o-open kasi ako yung Santa Claus na nag-o-open ng gift. Ako yung taga-open lang. Ano ba yan? Galing kay... Nakalagay kay May. Hindi, ako si May. Si May, ang asawa ko si May. May daw siya. Ako si June. April. Yan ang binigay nila. Grabe.
package sa Lazada. Hindi pala, package sa Abi. Wow. Kettle. Kaya lang, hindi siya ang gagamit ito. Ako gagamit ito. Ayan. Kasi, hindi siya magdadala ng banunan na malaki. Maliit lang yung banunan niya. Ang akin, tadadan, ayan. Wow! So, endo. Grabe naman to. Grabe yung opisina nila, magbibigay lang, i-endo ka pa. Endo. End of contract. So, ayan. Ganda siya. Tingnan natin. Ipalabas natin ng gusto. Wow! Nice! Ito ang gusto ko guys, kay metal siya. Hindi siya plastic. Hindi siya mga plastic. Buti na lang metal. Oh. Nice. So, pero ayaw ko lang sa pangalan kasi end of contract. Tignan natin ang loob. Ayan. Nice siya. Is metal. Ba't ano? And vacuum. So, meron kang lalagyan ng kanin, ulam, at sabaw. So, maraming salamat sa nagbigay at sa mga sponsor. Yung isa daw daw. Ito pa daw. Ano to? Ito yung sa opisina sa church namin na nag-exchange gift. Nakisali. Ito yung nakuha namin. Hindi yan? Ito. Bali works to eh. Hindi pala. Ano to? Sasawa ko galing. Coffee. Ayan. Pag gagawin niya akong patatasin niya aking sugar. Ayan, KitKat. Yung coffee. Ganda, and coffee. Ang kape nito para kay Inday. Kay Yaya Inday ang kape nito. What's up mga kay Yaya? Ano pa ba? Wala na. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagsama sa aking muting tahanan. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, at click the bell button below para sa inyong notification. At kung nagustuhan nyo naman itong video na to, huwag nyo kalimutan i-click ang thanks para makatulong kayo naman sa aking channel. At paki-like and share na rin para maka-inspire tayo sa ibang tao. At please follow my Facebook page, Paina ni VisLog. So maraming salamat sa pagsuporta at pagsama sa aking at pag-subscribe sa aking channel. At hanggang sa muli, Merry Christmas and shout out time! Bye-bye! Hello sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na sila Nelin Galendez, Artskin TV Official, Jun Taperlan, Lily Sales, Leaks TV Official, Braveheart, Damais TV, Fire Tiger Vlog, Susie CYTC, Neneng Galman, Sistona Cecilia Pugal, Darlings Vlog, MJS Funny Arts, Lipunanan Channel, Miss Lynn, Jun Variable, Braveheart, Gentleman Boy, Manigal Official, One Day TV, Anthony Mark, Chris Palawa TV, Ellen Morningstar Official, My Honey Lou, Progreso Gen TV, Nathan Legaspi, Lance Small TV, Mo Pamchan Vlog, Alvin Sanchez, Madam Channel, The Arts, Bebs Limbahas, Herman Saisa, Ride Free Gamer, Melita Yan Lenapa, Alicia Mild Mystery, Legaspi Family, Beauty Shah, VisLog Node Gamer, User Gifo, Lapu-Lapu TV KH, Tulsam Warrior TV, Veronica Wangari, Buhay OFW, Jones Vlog, at sa lahat ng Team 101, Elma Mojica, Ryan Gigo, Carlo BG, Aisa Jardelera, Maria Beans. Maraming salamat po sa pagsuporta at pag-comment. Kung gusto niyo ma-shoutout sa aking next video, please comment down below. Maraming salamat. Merry Christmas. Paalam. What's up mga VisLog? Meron tayong merchandise dito available. So kung gusto niyo mag-order, meron tayong two different design, the red and the green. Please support my channel. Thanks for watching. Bye-bye.